channel, no? Pero haranista, no? Yari anay, no? Antes padayon yari anay. Magadulong naman ako sa inyo. Sa isa kang bahano, no? Nga nagatigulo pandemya. Ang kahapon na ng adlaw dili na kita napamangkot na lang sa kaugalingon kung saan umatapos na pag-antos. Maayo lang ang yarat sa Kristo, kag-alagyan sang kulik sa pigado, mga grasya nagikan sa gobyerno, sila lagi ang una na makabenepisyo. Ano ay hamang madangtan nato sa masunod na mga henerasyon, kung padayon inilakat sa panahon, makaluluoy gid ang mga pamatanto. Upan din yan na magkasulumpan na nagasabwag sa ampon sa kapawa. Ano pala ang imot tumutuyo sa mga pumuluyo nga lubos ang pagpako? Upan din yang ato man kapintas nga naghalit sa pupos nga Pilipinas. Tamang nga ang mga pagkampalas, kay ang mga Pilipino halos na makapibawas. Upan din yan ato man kapintas nga naghalit sa pupos na Pilipinas. Tama na ang mga pagkampalas, kay ang mga Pilipino halos na makahibawas. Upan din yan nga labing mapintas, tama na ang pagtampalas sa Pilipinas. Okay, no? Ito no, ang aton nga dulot sa inyo primero, no? Nga nagatikulo ang pandemya, no? Yari pagkali, no? Ng ambano, no? Nga nagatikulo ng pispis nga nabilang ko. Halos hindi matungkad ang mga problema sa mga katauhan na nagapinitin siya.
o sang pagsakripisyo sang mga pumuluyog na tuman ikapikado. Ano pala ang tuyo o kung mga plano sang tagdumalahan sa atong gobyerno. Tungod lang sa pandemya, tanan kita ang nagapaghuga nga isang pistis na sa hawlan na bilanggo. May gahulat pa ay nga kahilwayan nga ginatigana para sa ating tanan. Ang pagpangamuyo na lang, ang paglaong mago, ang kasulhay aton na maangkon. Hindi lamang kita magdulak sang pag-asa, kaya nga tong Ginoo may ginatigana. Kayang kaluwasan lamang sang tagsa-tagsa hukot na pagtuo o pagsalin sa iya. May gahulat pa ay nga kahilwayan nga ginatigana para sa atong tanan. Ang pagpangamuyo na lang, ang paglako mago, ang kasulhay aton na maangkon. Hindi lamang kita magdulak sang pag-asa, kaya nga tong Ginoo may kinatigana. Kayang kaluwasan lamang sang tagsa-tagsa hugot nga pagtuo pagsalig sa iya. Kayang kaluwasan lamang sang tagsa-tagsa hugot nga pagtuo pagsalig sa iya. Okay na, ito na ang ambahan no, dulot na itong nasinyo no, para git sa aton nga mga nagasubaybay sa sining aton kalingawan no, diri sa Pirot Haranista channel no. Kaga kinatanan ginadulot gid aton para git sa aton nga mga pinalangga gid nga nagasubaybay gid dira sa nagkalain-lain nga mga nasyon no. Labi na gid sa kanay Ma'am Mary Ricabarno Gorgia subong man sa kanay Ma'am Emilyn Pedregosa no. Si Ma'am Emilyn Pedregosa gali nagpuli di August na ni. Welcome kay Mama Emilyn Pedregosa. Okay na subong magalis kanday Mama Health Chances no. Sa kanday Ma'am Gima Monipa no. Mayong happy watching lang dira sa inyo tanan-tanan. Labi na gid man sa kay abian bubuitan ko no. Sa kanday Ma'am Lori Abuilan. Kag kay pagalay labi na gid sa aton nga wala gid nagalangat kag suporta gid sa sining aton kalingawan no. Tanan naton nga mga kung ginaano gid niya ni kay napabugal gid niya ini ang mga lingwahe sang Ilonggo.
Kag bisan din siya nagkanto, wala niya ginakalimtan ang Ilonggo nga mga lingwahe. Si Toto Edward Rivera, mayara sa Canada, no? Supong, no? Canadian citizen na siya. Mayong hapon o kung mayong gabi lang dira sa imo to, Edward, no? Damo kong salamat sa imo pong support. Medyo madulom ko nung ano ta. Sige, itong isa-isa mo. Madulom-dulom? Garit hindi na mga ano. Balan mo siraw-sirado de. Sarado mo dulom-dulom gid man gawa. Against the light na, kaya dahil sa dato mo. Sige lang, anay. Hindi man importante yung ulit sura ko. Basta ko lang ang sound. Halinon talaga rin sa sunod. Sige, mga kuan ana kita, no? Mga shout out ana kita sa aton mga kauturan. Pasensya gid kamo gali anay, no? Kung medyo daw kuan iti pirara ka strip sale ang ako nurot. Kaya nagsakit ang tutumlan ko lang. Pamayo lang gani kay sulod daw ano nagawa. Ay bisan sa pagkala-budlay kali kung magkasakit ang tutumlan mo lang mo nagitlon ka masakit gasabat sa dulunggan mo. Bisan mag-inom ka tubig daw ka budlay ay mayo nagawa. Okay? Shout out ana gikan sa aton mga kauturan. Happy watching sa kay Ermelito Tina mayong hapon. Shoutout sa kay Jersky Drago TV mayong hapon. Wow, tatay, kamusta na ikaw? Kagay mo pamilya daw, bago naman viewhaw, tapos style kay nakakalo pang singer ng Ninong Eduardo Rivera. Pero nga daw madulom ko na ang video. Against the light, binaw nga rin sa sulod. Happy watching sa kay Philip Erabon. Mayong hapon tayo pero at gwapo ta subo nga patami ako lang gali sa asawa ko kag duha ka bata diyan sa Pughanan, Lambunaw. Salamat po, God bless. Gwapo tayo mo. Watching from Las Piñas sa Malibatang Bundok. Happy watching. Mga joke lang. Good time tayo pero at watching live from Singapore rin sa kay Ero Maria Whitey. Happy watching Shoutout sa kay Philip Erabon Pa-request lang ko gali tayo pero at bido kamal ni Batang Bundok. Pwede ko na ma-review sa sunod lang. Request ko tatay pero at sa Iloilo ang banwa ko. Salamat halin sa kay Yoynyo Pelagio Jr. Instead sa Iloilo ang banwa ko karon mga Ilonggo lang ang pulong. Iloilo man nagyapon. Shout out sa kay Ernie, gapamati gid diri sa Singapore sa inyo live tayo pero happy watching lang. Shout out diri sa kay nang Gemma Moneba, happy watching. Happy watching lang, ma'am. Ganun tayo sa mo. Okay na? Ano naman? Okay na? Kaya ginapangabay ninyo yung isa kamano na nagatigulo ng Iloilo Banwa, no? Yari na lang, no? Kaya ate, siyempre, ginato ng banong diyan sa mga katigulakan. Sa muna, yari na ang banong na nagatigulo ang Dakbanwang Iloilo. Kasingasin ako igatan sa isla sa panay nagkabitong kanin ilihon na puno nga akong namatay totoo patuloy akong kaunungan dirikot kakawin ang inyong balatyagon sa mga dinalan sining pahanon ang atong lingwahe nagkasalong-salong sa linaw sang pulo sa ibang nasyon dapat wasang Iloilo isang agilan sa
magbabago. Inaati, sinig ang pahanon, tulong ng ilonggo. Sa inanay magabago. Okay, no? Ito no? Ang paano, no? Yung dihon yung sinigin yung lagad na ang paano na nagatibulo. Dakpan mo. Yari naman, no? Dulong ko naman sa inyo. Yung ginapangabay din niya, puro ni gugma, no? Nagatibulo, gugma, sang gugma. Gugmasang gugma, gugmasang pagkugma kanay, katulad sang gugma, sang pispis nga punay, bisan wala sing mangga, apang pulo sing kalipay, nagaramon sa gugma kag pagpalang kaanay. Gugmasang gugma, gugmasang pagkugma kanay, katulad sang gugma, ninunoy kag inday, kung ang gugma nagani, ang magpanalaytay, handa na mahamulag sa iloy kagamay. Gugmasang gugma, gugmasang pagkugma kanay, katulad sang gugma, sa mahirap na pag-aplanay, kung ang isa kang isa, tampad makigbagay, sobra pa sa utot ng katam-isang katambanay. Gugmasang gugma, gugmasang pagkugma kanay, katulad sang gugma, ni nanay kag tatay, ang mga kabuan, at mga kabulay, ilagin pakigbatok sa sakit kakalipay. Gugmasang gugma, gugmasang pagkikito, katulad sang gugma, na nagigan kay Kristo, bisan ang kabuhi, iyagin sakripisyo, gamot sa pagigugma sa mga tumulong. Gugmasang gugma, sang pagigugma sinsiro, katulad sang gugma, na nagikan kay Kristo, bisan ang kabuhi, iyang ating sakripisyo, gamot sa pagigugma sa mga tumulong. Bangot sa pagigugma sa mga tumulong. Okay, no? Ito no? Again, dulot natin sa atong mga kultura, no? Antes na makita ng palayon, yung tuloy ng mga ambano, no? Ginatamyaw, ginatong dira, no? Sa barangay Patong-Patong, no? Ang mga, sino, ano ito pilido ni Mama, ni Mama Remy? Agabi, hindi, ang isa, ang apelido sa barangay, ang Agabi, ang sa iya mo. Katalyanes. Dira no sa pano, malipayong nila na ito sa inyo, no? Dira sa Barangay Butong, no?
dira kita kagapon kay ginapangabay kita no. Wala kita dumdum nga Sugaton. amo na siya ka pagsa aton gali nga mga ambanon halin sang una no. Bata pag kita ng mga ambanon iyagit nga ginasubaybayan no. Ako ginapagpasalamat ko sa kay Mama Remy no. O kon sa kay Ma'am Nini na muna nga tawag na siya si Ma'am Nini. Retired teacher na siya no. Galing ite sa mga medyo hindi nang mala o mga pangapala na tungod kay ko na grabe sa mga trahedya nga hindi siya kapindot na subong no. Hindi na siya makakuan aga sa kaya na siya sa pro. Pero sobra pa siya sa fan. Ano? Sintinalis gali no, ang apelyido no, Ma'am Remy Agapi Sintinalis no. Bisan matuod na hindi siya makalin sa pamakita mo siya ang kamalipayon sa iya nga pag ano bisan na muna hindi siya makalakat no. Taga ang tanan nato ng mga kanta halos sa lado niya. Alin sang 1978 o kon pagpamuno ginaton sa DYPM lan mo para ni sa subong ang edad niya 74 no. Ang ako niya edad subong sa October 68 na po. Kaya gulang-gulang sa tapos mga anak na to. Pero kabata sa tulokon. Mama. Pangkit nga pagpaglantaw na. Malipayon din nga paglantaw. Okay, no? Antes kita magpanayon, no? Yari alay, ang pinapang-shot to. Ikan sa ato ng mga kultura. Ay, shout out dire sa kasama ko nga si Terry Kuya Koy sa AJJ Metalwork pa-request na lang sa nga tanga himalo salamat amal ni Philip Erabon. Shout out sa kay Neneng Herminia Segovia mayong hapon. Request ko na si Nang Chema kang ukan tilay. Mayong hapon tayo pero title gid ang kalo mo subong pa request ta na isang kanta niya sang una ni Alma Villanova ang bangganay ang title niya ang may alas 3 lawas ko 3 lawas ko ora nagluya request ang iloy ko. Request ako no ang bangganay Ano sino dyan si Flordy TV. Ano ko bang yan ay kayo ay Paris? Kung hindi gani sang may alas 4 sa kakahaponan lang request gid ni Mama Deza subong katan-aw gid sa imo balya. Happy watching sa kay Adolfo Escobar mayong hapon. Okay no? Yari, ang paano nung laging pangapayin na yung kahimalos, no? Istorya ini isang Gimaras, no? Hindi makita tayo Gimaras, pero tinabalaan na ito ng tungod sa atong amigo, no? Galing kayo sa mga laot na pala, no? Nagtaliwan na ito kung nagtuan sa ito, no? Kita'y kiling sito sa magatag sa itong sangkay, no? Na parang nabalaan na ito ng istorya sa Gimaras. Yari, no? Din pangabay sa natin ng mga kulturan, siguro taga-Gimaras na siya. Yari ang ambano na nag-tigulong Gimaras. Akong igap at pasintong ang istorya kasaysayan sa himangkos na isla sa karong Gimaras na probinsya kag ginahalikom pa sa lima Himantos ginhalinan sa Gimaras na probinsya kinakabukusan sa lima kabanta Hordan San Lorenzo Sibuna
tahong nga isla kag natutukan sa mga pumuluhin ng katungkanan. Bukid mo kag baybayon amo naghangil-ay sa kabuhi may kasakit, may kalipay. Hurupoy sang hangin sa kahapunan, nagsilbi sang kapagdis sa mga imaras noon. Mangkahang festival bantog na kaayo, tagin na tubukan sang madamo nga tao. Ang pagpag-imbis-imbis sang mga kinahiwat lamang sa pulang sa mayo. Founders ng pagkalkal, si kiling si kusana. Nagkapamalandong kung magsimanalang ka. Pinalatas ang balaan bukid sa mga sumimba, bilang hugot na tumulo sa mahal na diwa. Ugi maras probinsya ko kinukuhan. Itigi ang ligi ang mga katauhan. Ang di mo maragtas, inigit malintag sa mga pumuluyo ng inhang bumanan. Ang di mo maragtas, inigit malintag sa mga pumuluyo ng inhang dumanan. Okay no? Ito no, ang ambano no nagatigulo himalos ogon kasaysayan sang di maras nagibi si Mirati kung nabugto ato perdas ang gitara. Dotek, gwapo ka po no. Ha? ano mer? Gwapo ka. Ikaw guru pa. Ah. Sige. Sige lang na ako. Sige lang. Okay, hindi ka maibi ah. Okay. Yari ang ambano no, bisa matuod nga nagbugto atong nga perdas kaya. Sige lang padayon na kita. Ari ang ambano nga pangabay no. Nagtigulo kantilay. Para gid sa kay Ma'am Jima no, nga ginapasa niya sa kay To Dinis Monep. Upang pala'y batang pinangsuhan, nagpagulong sa pakumay sibat na tubo. Iyak inapas ang ginatuwang-tuwa. Problema ng pagkuko, problema ng halugin kabuhaw. Upang pala'y ginala sa puno ng tunay may nagkakati, may nagkakati mga kulungan.
Cuerdas ang gitara dapon sa pili. Amugit na tulog sa lakasati. Ang yaman may kayo sa puto. Gikan sa manikyon, gikan sa pitikyon, sa may lupipalo. O kan tulay hukman upialas. Sa katutong pangkasto may gitmataas. Unaputan sa tulan, inunang naganas. Dito kang sinampay, dito kang sinampay sa puno sa pugunay. Sa puno sa pugunay may nagkakagabi. May nagkakagabi mga umulakni. Lumang sa kagising, lumang sa kasakit. Cuerdas ang gitara na unsang sampili. Cuerdas ang gitara na unsang sampili. Mamugin ang tulong sa iyak kasakit. Magyaman may kayo sa ito. Ikan sa manikyo, ikan sa pitikyo, sa may lupilaro. Ikan sa manikyo, ikan sa pitikyo, sa may beauty paro. Okay, no? O, ito. Pangabay kita mga bano, no? Antis kita. Lugapan. Dayon, yari naman ay ang pila ka mga shout out. Gikan sa aton ng mga tuturan. Ito daw. Walang alang na nga kayo. Na karoon na. Hindi danay. Shoutout sa Idol Pirot, ang ganda ng mga awit mo. Paborito ng nanay ko ang mga kanta mo from General Santos City. Halin sa kay Ferlin Amoren. Happy watching. Ay, happy watching halin lang sa mga taga General Santos City naman. Ang madugay mo taga sa una. Kabalo ko sa 1986. Diyan ako, no? Ubos ko na gawa mga banwa-banwa, no? Basta sakop lang sa Cotabato, sa South Cotabato. Nakadangat pa kaya kami ito sa Kwara. Sa mga North, sa Kidapawan, sa Antipas, no? Dira sa no pirmi kami dira no sa General Santos City. Sa una air na pirmi kami ko pligo. Idol ko gid ang himalos nga kanta kag sinong dapat basuron salamat tatay pero tambal ni Philip Irabon. Pa-request ko tatay pero at kabukiran salamat tambal ni Eugenio Pelagio Jr. Happy watching. Ano nga kabukiran no? Basta nga Sigat sa bukid o pwede na karon. basta kabukiran. Ano na yan yung kanta no? Ang kabukiran. Karon lang ba? Tawag ako si Nini Elia, nga pumulo yung bukid noon. Basta Ano nga itong request na isa? ang sino na suron? Nalipat ko nga. Sino pa yun? Si Nini Elia kali karon Ano tanang ano ang isa nga may alas 4 sa Kapunanon na ulit. urang una. Nagawala ko. Wala singa, wala kita singi intro ba? Wala prima ako sige lang. Terus kaslak. Sampai alas sa may isang kasulat na kapag sa ako sa
Palayo mo nga walay pahayag, walang tungtungan imogit sa pagtupok sa lulungan. Dili kami ay magpapakalinga pinagpulitan. Iyak mo na ako sa imong panunduman, isang may paghinat ining akong bukan hanggang sa pagpatuloy sa manipag paslawan. Pagtituloy ng mga dalang buharon, ang mga matapos natin na kahapon, pagkapay paalamang na magkapadayo ng iyong kanitay sa mabuti tayo. Alam ba, alam ko hinig ko ang magapiya sa iyong luyo. Hindi pagkalimti tugon ko sa imo kaysa imong pagbalik. Nagkatunggal ako, tabigon ko na lang nga dalang buhano. Ang mga matapos natin na kahapon, kagkapay paalamang nga magkapadayo ng imong kalipay sa mabuti tayo. Alam pa, alam ko hinig ko kung magkapiya sa imong luyo. Hindi pagkalimti tugon ko sa imo kaysa imong pagbalik. Dili pagkalimti tugon ko sa imo kaysa imong pagbalik. Nagkaulan Okay no? Muna no. Paano naging inyo maging pangabay no? Kagayari pagit ang isa no. Naging pangabay naman sino ang dapat pasunod. akong napagpilihan pinitanan, katamis kahit napasimpala.
sakit na tambong sa mga kabataan. Pagsakripisyo sa mga ginikanan. Nanong trahedya na pagkakatuan. Lamang makaagam, lamang makaagam mga kalulitan. Sisinok wala ang dapat masulong. Sobrang kahigpit hindi makatalo. Yarat lang sa pagyaralan, sapat sa pagkakalino. Di man mapasok ang mga pinikanan. Sa pagpinakulutan sa kabataan. Ang pagpalang ka na pagkasalukan. Nasang kasing ginagawa. Ikaw lamang sa mga pagsulay. Walang mga anak bastang isaligay. Tuklaw nga punong nga mong magkakupay. Hanggang pagka, hanggang sang ilong na tunay. Tuklaw nga punong nga mong magkakupay. Hanggang sang iloy kang Okay no? Yan na no? Nagulong na itong sinyo, hindi magiging pangabay no? At least na. Yari naman kita no? Magkatuki, ano kita sa pilat mo. Shout out, hindi kansato yung mga kumpulan. Pero ako naman. Happy watching sa kay Nerski 59. Idol ka kita tayo pero sang mga negrosanon katahom sang mga ambahanon subong tayo pero pa-request naman mapintas ka damgo. Salamat tamal ni Andreo Benjamin. Mayong hapon idol pa shout out lang Kapada family sa Barangay Kalmay, Haniway, always gid kami gijagalantaw sa ang imulay pa-request lang ko tani barumbado mal ni Ray Kapada. Happy watching lang sa inyo tana. Madamo gid salamat tay sang pagkanta sang request sang Iloy ko nalipay gid siya kay dali na lang alas 4 para mangapi kay kusog ang ulan subong Sa humalip. din? Florida TV basta sa Sa din sila? butaway ko ka ano. Kaya kainip na sa ato no? Mayong hapon tay pero mag-request ko bulak nga namutan hamal ni Dennis Flores. Kaya na. Okay no? Ano ka yung request na? Ako pala no? Mapintas ko dambo. Para git sa inyo. Pero antes galis na no? Yari anay no? Ituro tapos mo. Samtang nagkakarambuhan ng no? Yari anay no? Pag ko sa inyo, ang bituon. Ikaw ang bituon na sumubak sa damgo ko.
sa nagtapat sa kapugwason. Ikaw ang nagtuy-tuy banas nga matulong ka sa akong handog. Ikaw mangin ako, ikaw ang bituon na pirmi kong mataan. Ubong sang siga mo pinasahi sa tanan. Ikaw ang nag-iwag sang akong malagyan tugtog, makalampuwas sa madulog nga dala. Ubong sang siga mo nagsapwak sang kalipay. Kalipay sa dukhan nga sabto nagapanghay-hay. Muhinan lang po nga nagalupay-lupay ng lupay, gumapa ang gumang panganay. Ikaw ang bituon nga nagsikway sang kasubo. Kasubo sang gugma nga sa dughang na bilanggo. Dugay nga tinipon ang pagtago-tago sa imong ilang pilit kung ginasuko. Pagbutlak sang adlaw, amat-amat ka na natulad. Sa akong pagbutaw, hindi ka na makita. Dumunto na lang ang buhok na malabas, kung saan kumita dito kung manalag na. At dumunto na lang ang buhok na malabas, kung saan kumita dito kung manalag na. Sang letre dito unang sa bilang buwano, no? Yari na lang, no? Ang mapintas kadam ko naging aglang sang pito. Mapintas na dampo sa panang ugaw sa kakatulog. Medyo arumiraw kung pasok at tayo.
kita pusa. Okay na, may ito no, bago mga nagatikulo, mapintas ka ng buwan iti. Magit sa atong mga sumaybay sa sinong atong kalingawan. Dito sa atong channel, pero Aranistano. Bali, isang lang kakantay, dulong na po sa inyo, no? Kaya magatakop anay kita. Kaya mga amat naman tayo dito sa atong Lang, may ano na. ano, Shout out na. Shout out sa kay Makoy, Makmak. May hambalya mayong hapon tayo pero always gid ko gatanaw simo kada Domingo. I thank you. Okay. Request lang ko dumduma ang langit. Salamat hambalya. Happy watching sa kay Leoneto Perolino Aliling. Mayong hapon simo tayo pero God bless po watching from Cabanatuan City. Nueva Ecija. Happy watching lang Mayong hapon sa inyo tayo. Okay na. Ate, bilang pangatapusan na itong dulusin nyo, no? Ining pangabay ng itong libro, ang dumduma ang langit. Sa diresi ng banon, pinapadala na itong sinyo. Ang atong nga Panginoon sa inyo kung pagpasalamat sa inyong pagsubaybay sa atong channel. Yari, ang banon nga nagatigulo, dumduma ang langit.
yan ano, kaya ito wala na kita sing time, no? Dili lang alay kita kutob, no? Sa inyo, kalingawan, no? Pirot Haranista, dili sa itong channel, no? Okay, no? Pag hindi na kung alam magpaligoy-ligoy na, tugtog naman sa sunod na domingo, no? Ali sa ito. Diba? Channel. Maraming salamat, kag babay lang sa inyo tanan.